ulo ng mga nagbabagang balita. Pinaghihinalaang opisyal ng NPA nawawala. Kanyang mga kapamilya at kaibigan may panawagan. Localized thunderstorms magpapaulan sa Northern at Central Luzon. Health protocols mahigpit pa ring ipatutupad sa PMA graduation. 66 na kilo ng mishandled meat kinumpiska sa Asingan, Pangasinan. Pabago-bagong temperatura dahilan sa pagtaas ng kaso ng viral lung infection sa Pangasinan. At centenarian sa Tarlac pinarangalan. Naimbaga malam amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nananawagan ngayon ang mga kapamilya at ilang malalapit na kaibigan ng hinihinalang opisyal ng New People's Army. Ilang araw na raw kasi itong nawawala. Tinutukan yan ni Charles Limon. Nagtungo kanina ang mga kapamilya at kaibigan ni Dexter Capuyan sa Police Regional Office, Cordillera. Pakay nila humingi ng tulong sa paghahanap kay Dexter matapos itong mai-report na nawawala noong gabi ng ika-28 ng Abril ngayong taon. Well, I was informed by the family that he had to seek for medical reasons. That's for Dexter, yeah. Huling nakita si Dexter kasama si Jean Ross Jamil de Jesus sa Taytay, Rizal na kapwa ring nawawala. Kaya abala at nangangamba ang pamilya ni Dexter sa paghahanap sa kanya. Sandali lang yung anak ko pa sa States ang nagsabi na nawala, na-abduct yung anak ko daw. Siyempre hindi na ako makatulog hanggang ngayon. Si Dexter ay tubong Bontoc Mountain Province at pinaghihinalaang opisyal umano ng New People's Army. Idagdag pa ang warrant of arrest sa kanya sa kasong paglabag sa Republic Act 9851 o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity. Nag-ugat ito dahil dawit umano si Dexter sa pananambang sa convoy ng militar sa Quirino, Ilocos Sur ng mga rebeldeng NPA taong 2015 na ikinamatay ng 5 sundalo. Meron naman ng cases si Dexter. May warrant naman sa kopyahan ng proper na warrant. That's what's difficult with some of members of the government. We allege, we accuse, yet we do not prove in court. We do not file the necessary cases. Hinala ng grupo, may kinalaman ang red tagging sa pagkawala ni Dexter. This is the very reason why we believe that they're being held captive by, forces of the government or law enforcement agencies or whatever. Wala tito. Tumulong na sa paghahanap sa mga kampo ng militar at pulis ang Katribo Kalipunan ng Katutubong Mamamayan ng Pilipinas at Commission on Human Rights Alliance. Unfortunately, all of these police and military units refuse or fail to accomplish the forms na dala-dala namin to certify that they do not have them in custody or in detention in their facilities. Pero hindi naman sila nabigo. Doon po sa aming paghahanap, we were able to gather information that 2 individuals who matches the description of Dexter and Bazoo were taken by unidentified men
using at least 3 vehicles who identified themselves as operatives of the CIDG. Wala pang pahayag tungkol dito ang PNP. Ang Procor ay handang tumulong sa mga itong family ng missing person, assist the family. Gawin lahat ng paper Procor ang makakaya nila para matulungan itong family ni Dexter. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa nalalapit na pagtatapos o graduation day ng PMA Madasigan Class of 2023, ipatutupad pa rin ang striktong health protocols. Narito ang report. Masaya pero kabado si Cadet First Class Richard James Escobia 11 araw bago ang kanyang pagtatapos sa Philippine Military Academy. Ayon sa kanya, masaya dahil napagtagumpayan niya ang 4 na taong hirap sa akademya. Kabado naman dahil haharap na siya sa tunay na laban. I feel happy that for the 4 years of my stay here in the Philippine Military Academy, I was able to hurdle it, and now I'm just waiting for our graduation. Magtatapos siyang cum laude kaya't mahalaga sa kanya na makasama ang pamilya sa graduation day. Manggagaling pa sa Sultan Kudarat ang kanyang pamilya. Actually, ma'am, we were able to experience the graduation of class 2020 wherein they were not able to have the traditional graduation of the Philippine Military Academy. Now that the restrictions are not that strict for our graduation, we are happy that our families would be here to support us and to be with us. Bagamat mas maluwag na ang mga restriksyon, ipatutupad pa rin daw ng PMA ang ilang health protocols. We will still uphold the existing requirements, no? Ano na rin, para na rin sa safety ng ating mga bisita at saka ng ating mga kadete before the D-Day. So usually ang pinahinihingi namin sa mga turista is their vaccination cards. Yung vaccination cards complete or full vaccination, meaning meron silang shots ng vaccine and then 1 booster at least, no? And then for those who are not vaccinated, they have to present a 24-hour antigen test. Ganun pa rin, we wear the mask, especially in crowded places, social distancing pa rin, okay? Yung mga minimum health protocols natin, na-observe pa rin natin. Ang mga magsisipagtapos, mag-face mask din. Ito'y para protektahan hindi lamang ang mga bisita kundi maging ang mga matitirang kadete sa loob ng akademya. Wala namang magiging limit sa papapasuking bisita. Maaari pa rin naman daw madagdagan ang mga protocols depende sa Presidential Security Group, lalo na't panauhing pandangal si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Binubuo ng 39 na lalaki at 72 babae ang magtatapos. Samantala, inaanyayahan naman ng akademya ang mga 17 hanggang 22 taong gulang na nais pumasok bilang kadete. Actually, we have started our recruitment since May 1. Well, we have a quota. Meron naman tayo kasing yearly quota. Ang alam ko, we have 350 first-year cadets that we accept every year. So, doon na maglalaro kung ilan yung papasok din. So, hopefully, ma-fill talaga yung 350 na yon na ready to take the PMA challenge. Kinakailangan lamang nilang maging pasok sa mga kwalipikasyong itinakda ng PMA. Maaari raw silang magpasa ng mga aplikasyon via online sa admission.pma.edu.ph. Magtatagal ang online application hanggang sa unang araw ng Agosto. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nakatanggap naman ng cash incentives ang ilang senior citizens sa probinsya ng Tarlac. Dagdag benepisyo para sa mga centenarians nais maisabatas. Magbabalita Charles Limon. DSWD 100,000 pesos. Ipinagdiwang ni Nanay Lolita ang kanyang ika-101 kaarawan ngayong Mayo. Sa edad na ito, malinaw pa ang kanyang pandinig.
malakas pa rin ang kanyang pangangatawan. Siya nga mismo ang tumanggap ng tseke na naglalaman ng 100,000 piso mula sa DSWD at sa pamahalang lokal ng Kapas. Personal itong inabot ni Mayor Roseler Rodriguez. Isa lamang si Nanay Lolita sa mga Pilipinong may edad 100 pataas. Ayon sa pag-aaral sa 100,000 katao sa bansa, 2 lamang ang nakakaabot ng nasabing edad. Karamihan sa mga ito, kababaihan. Nakapaloob sa Republic Act No. 10868 o ang Centenarian Act of 2016 na makatatanggap ng 100,000 pisong cash incentive ang mga Pilipinong may edad 100 pataas. Pero nito lamang Lunes sa botong 215, inaprubahan na sa ikatlo at final reading ng Kamara ang House Bill 7535 o ang pag-amyenda sa naunang batas. Ipinasa ito ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes at iba pa. Kung magkataon, magiging 1 milyong piso ang matatanggap ng mga centenarians. 25,000 piso naman sa mga may edad 80 hanggang 85 o ang mga octogenarian at 70 hanggang 75 o ang mga non-agenarian. Pirma na lamang ng Pangulo ang hinihintay para maisabatas ito. Samantala, higit 1,000 registered indigent senior citizens naman mula sa Tarlac City ang nakatanggap ng tig 3,000 pisong social pension mula sa pamahalang lungsod at iba pang ahensya. Ang nasabing social pension ay nakapaloob sa Republic Act No. 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010, kung saan obligasyon ng pamahalaan na maprotektahan ang mga mahinang sektor sa pamamagitan ng social pension. Makakatanggap din ang mga indigent senior citizen ng tig 1,000 pisong social pension kada buwan. Ang nasabing pension ay bukas lamang sa mga senior citizens na walang regular na kita, walang pension, may sakit at walang regular na suporta mula sa pamilya. Maaari namang makipag-ugnayan ang mga pamilya at senior citizens sa Social Welfare and Development Office o di naman kaya'y sa Senior Citizens President ng Barangay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kinumpis ka naman ng mga otoridad ang ilang kilo ng baboy sa Asingan, Pangasinan. Kung bakit, alamin kay Lynette Iris Paed. Tinungo ng mga kawani ng National Meat Inspection Service o NMIS Region 1 ang pamilyang bayan ng Asingan, Pangasinan. Ito'y para suriin ang mga ibinibentang karne sa merkado. Sa kanilang pag-iikot, 3 tendera ang kanilang naaktuhang nagbebenta ng mishandled o hot meat. Ito yung pagbebenta nila na nalabag sa batas dahil nga kung sinasabi po natin na frozen, dapat nasa loob po siya ng chiller. Ng frozen, ng freezer. Kung chilled man siya, dapat nasa loob din siya ng chiller. Hindi yung naka-display lang na nakatiwangwang doon sa mga mesa. Paglabag kasi ito sa Department of Agriculture Administrative Order No. 6 o ang patakaran sa hygienic handling ng chilled, frozen at thawed meat sa merkado. Hindi raw ito ang unang pagkakataon na lumabag sa nasabing patakaran ng mga tindera. Isis na kaming dumaan dito sa bayan ng Asingan, lalo na sa meat section, at nakita na po namin noon, sinabihan na po namin sila. Tapos iba pa yung verbal na pagsasabi sa kanila nung hindi pa rin po nila ginagawa, nag-issue na po kami ng notice of violation. And then kung hanggang ngayon hindi pa rin po nila inaayos, yon, nag-confiscate na po tayo. Ang mga nakumpiskang karne ay ibinaon sa Material Recovery Facility ng bayan upang hindi na ito mapakinabangan. Ang pagkonsumo kasi ng mga ito ay maaaring magdulot ng food poisoning. Konting bagay lang yon. Yung iba kasi ay baliwala yan kasi naluluto naman. Hindi po nyo alam na may mga mikrobyo na po yan na kung hindi nyo mailuluto agad, dadami po yan. Yun po yung magkakasakit po kayo tulad ng food poisoning. Aabot na higit 871 kilo ang nakumpiska nilang mishandled meat simula pa noong Enero ngayong taon. Kaya naman ang tindera na si Joanne, mas pinipili ang mga bagong katay na karne para ibenta. Masasabi ko na fresh yung meat namin kasi everyday kaming nagkakatay ng karne. Bale, yung mga umaakyat na
na meat dito, actually ano siya, buhay pa siya. Tapos pinupunta sa slaughter. Pinayuhan ng mga mamimili na maging mapanuri sa kanilang mga binibiling mga karne at magsumbong sa mga otoridad kung may mga ibinebentang hot meat. Lenat Iris Paed para sa Luzon Headlines. Susunod, severe thunderstorms asahan sa Northern at Central Luzon. Kung bakit, alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magbabakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kompleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. At nagbabalik po ang Luzon Headlines. Live po tayo ngayon dito sa Burnham Park at nararamdaman ko ang paunti-unting pag-aambon. Kaya sa mga nagbabalak po na mamasyal ngayong weekend, magdala na kayo ng inyong mga payong. Bagamat kasi panahon pa ng tag-init, ay aasahan pa rin ang maulang panahon sa Northern at Central Luzon. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa init ng panahon, hindi nakakaligtaan ni Jeneline ang pagbabaon ng payong. Maliban kasi sa init ng panahon, pananggalang niya rin ito sa mga biglaang pag-ulan sa lungsod. Dahil sa pabago-bagong panahon, kailangan niyang maging handa. Sakitin ka ba, ma'am, kapag naulan na? Hindi. Hindi naman. Pero hassle ba sa'yo kapag... Vitamins din. Kahit kasi tag-init, nakakaranas pa rin ang Northern at Central Luzon ng pag-ulan, partikular na sa Baguio City. Ayon sa Pag-asa, dulot ito ng easterlies. Kasi kapag sinabi natin easterlies, mainit yung temperatura galing sa Pacific Ocean, ano? So magtra-transfer sa atin kasi easterlies yung hangin. So papunta sa atin yung hangin, ano? Mainit yung... Nakakaapekto ito ngayon sa buong Luzon hanggang sa Visayas. Karagdagan ding magpapaulan sa extreme northern Luzon ang frontal system. Yung malamig sa mainit na temperatura, no? So, yun, nagkakaroon tayo ng mga cloudiness. So, yun din ang kanya. Kaya asahan pa rin daw ang maulang panahon ngayong linggo. Bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pagkulog at pagkidlat at pag-uulan ang asahan lalo na sa bandang hapon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, ikinababahala naman ngayon sa probinsya ng Pangasinan ang pagtaas ng mga kaso ng viral lung infection. Pabago-bagong temperatura, nakikitang dahilan nito. Tinutukan niya ni Lynette Iris Paed.
6 na araw nang binabantayan sa ospital ni Michelle ang anak nito dahil sa sakit na pneumonia. Wala po siya ng mga 3 days, pang 4 days niya, hindi pa rin siya gumagal. Tapos lumakit na yung tiyan niya, nagtae. Dahil dito, lumalaki na ang bayarin ng pamilya sa pagamutan. Isa lang sina Michelle sa mga apektado ng tumataas na bilang ng kaso ng pneumonia sa Pangasinan. Sa panahon po ng tag-init, no, tinitingnan po namin yung mga sakit po na waterborne. At kasama din po dyan sa mga sakit ngayon ay yung mga viral infection, yung mga pag-ubo at pagsipon. Maliban kasi sa COVID-19, binabantayan din ngayon ang mga common viral lung infections gaya ng lagnat, ubo at sipon. Pagpapalit po ng temperatura, no? Malamig naman po sa madaling araw, subalit pag dumating po ang 10 o'clock to 3, so mainit na ang panahon. Actually, even now, no, yung heat index natin napakataas at 8 o'clock. Naglalaro kasi ang temperatura sa probinsya ng Pangasinan sa 26 degrees Celsius sa umaga at 34 degrees Celsius sa tanghali. Maiging iwasan daw ang pagsusuot ng dark-colored na mga damit upang hindi maging pawisin at iwasang matuyuan ng pawis. Nakaka-affect doon po sa ating pong kalusugan, particularly doon sa mga bata. So yung mga mahihina ang immune system, may mga comorbidities at sila rin po ay vulnerable group. Ito din mga senior citizen natin. Pagpapalakas sa immune system ang isa sa mga pangontra laban sa mga nasabing sakit. Mainam rin na sabayan ng pag-inom ng bitamina, sapat na tubig at pagkain ng mga masustansyang pagkain. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At naman pong silipin ang iba't ibang programa ng pamahalaan para maisulong ang kalinisan at kabuhayan. Magbabalik sa report, Lynette Iris Paed. Nagtulong-tulong ang mga kawani ng City Environment and Natural Resources Office ng Tarlac City sa pangongolekta ng mga basura sa lungsod kahapon at ngayong araw. Ilang mga barangay at kalsada ang sinuyod ng mga ito. Toneladang mga basura ang nakolekta sa nasabing operasyon. Trabaho naman ang tinutukan ng pamahalang lungsod ng Alaminos, Pangasinan. Sa tulong ng Public Employment Services Office o PESO, daan-daang mga residente ng lungsod ang sasailalim sa Government Internship Program ng Department of Labor and Employment. Magtatagal ang nasabing programa sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Isasalang sa iba't ibang opisina ng pamahalang lungsod ang mga benepisyaryo upang mabigyan ng kaalaman at mahasa ang kakayanan nila sa iba't ibang trabaho. Nagsimula ang natulang training ngayong araw. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Pag kayo ay nagpakasal sa iyong asawa, ito ba ay binibigyan mo na siya ng karapatan na buksan ang wallet mo, buksan ang drawer mo, buksan yung cellphone mo at tignan niya kung ano ang mga nilalaman? Sabi ng ating Korte Suprema doon sa kaso ni Zulueta versus Martin ay hindi po. Ang mag-asawa may right to privacy. And this is a case where a doctor who was suspecting na yung kanyang husband ay may affair ay pumunta sa opisina, sa clinic ng asawa, kinalkal yung mga drawer at nakakuha siya ng mga evidence, letters, photographs, etc. At yun yung ginamit na ebidensya laban sa asawa in a case filed against the husband. No, ang ruling dito, insofar as privacy is concerned, sabi ng Supreme Court, hindi mo pwedeng gamitin yan because there should still be a right of privacy between husband and wife. And of course, courtesy or respect dictates that you do not look into the private things or private matters of your husband unless he allows you to do so. So, yung mga nagkakalkal ng cellphone na iPad na misis, bawal po yan because there is a right of privacy between husband and wife.
Susunod, libreng punla ng palay at libreng mga biik ipinamahagi sa Ilocos Region. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Pinalalakas naman ngayon ang industriya ng baboy at palay sa Ilocos Region. Paraan daw ito para matiyak ang food security at productivity. Narito ang report. Ipinamamahagi ng Department of Agriculture Region 1 ang 70 biik sa mga magbababoy sa lungsod ng Batak at bayan ng Marcos, Ilocos Norte. Paraan ito ng ahensya upang mapanumbalik ang industriya ng baboy sa probinsya na apektado ng African Swine Fever. 60 benepisyaryo ang nabigyan ng tig-3 biik kasama ang 30 bags ng pre-starter at 90 bags ng starter feeds. Pinaalalahanan pa rin ng mga ito na sundin ang biosecurity measures laban sa ASF. Sa Ilocos Sur naman, ipinamahagi ang samot-saring tulong sa mga magsasaka ng palay sa probinsya. Aabot sa 40,000 na punla ng hybrid palay, 74,000 na bote ng pataba at 200,000 soil conditioners ang ipinamahagi para sa 74,540 na mga benepisyaryo. Paraan ito upang matiyak ang food security at maisulong ang agricultural productivity sa probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Aming nakalap ngayong araw. Muli live dito sa Burnham Park, Baguio City. Ito po ang Luzon Headlines. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.